good morning and samahan nyo kaming mag-ride going to Manawag. Ang Manawag ba to? Dagupan ba? Or Pangasinan? Pangasinan na siya. Pangasinan, alright. Kakagaling lang namin sa Tondalingan Beach and we decided to go here para lang magsimba before we go home, no? Sa Clark. Alright, so ngayon nandito kami sa San Fabian, Bonuan, Dagupan Diversion Road. Oh yeah, ayun yung road. So siguro in few minutes makakarating tayo doon and continue namin yung vlog there. Okay. Yeah. Okay mga ka-two wheels, we're still on the road and going to Manawag, no? May ano namang masasabi mo dun sa naging ride natin yesterday? Okay naman siya kasi nakapag beach tayo. Maganda naman yung pinuntahang lugar. Na solo naman natin siya. Kanina bago tayo umalis, marami-rami na rin tao kasi it's the weekend eh. Katulad nga nung sinabi sa atin nung nasa karinderya na kinainan natin. Usually maraming tao doon pag weekends. So totoo nga, mabutit nakapunta tayo doon ng Friday. We were able to enjoy the place before dumagsa yung mga tao. Tama. Maganda talagang pumunta ng kayo-kayo lang, no? Kasi siyempre we're still avoiding crowd, lalo na visible pa yung COVID. So anyway, dito kami sa tulay ng hindi ko alam eh, pero puro fish pa mga ka-two wheels, nakikita niyo yan. And later mga ka-two wheels, no, after natin magmanawag, babalik tayo dito. Tapos mag-aano tayo, mamimili tayo ng uulamin, yung mga bangus, ganon. Guys, nandito na tayo sa Magaldan. And ayun, may checkpoint heading our way. So tingnan natin. Pero mukhang magpapalusot naman sila. Alright mga ka-two wheels, update lang. Nandito na tayo sa Binaloan, ano yun? Binaloan Dagupan Highway. Dagupan Highway. So konti na lang, within few minutes siguro makakarating na tayo sa Manawag. So 5 minutes nandun na tayo. alright, tayo sa Manawag, no? So yan yung church ng Manawag. So hanap lang tayong parking, saan pwede mag-park. Kaya pa dyan before. Ayan. Yun natin dito. Oras na, alas 10. Anong oras na? 10. 30 minutes dapat natin na biyahe. Naging ilang oras. May tanong ka kung saan may parking dito. Tanong ka. Sir, saan po yung parking? Parking po? Saan po may parking po ng motor? Parking po ng motor? Dito? Pwede po dyan? Okay, sige po. Sige po, thank you. Thank you po. Ano to? Ito parking. Dito. Ayun, parking. Tayo ngayon dito sa Manawag na. Tapos bili tayong kandila. Bibili ba tayong kandila, May? Oo, bili tayo. Magpiri ka ng kandila. Doon sa likod, no? Likod na lang. Second time ba natin to? Third time? Hindi, maraming beses na tayo dito makapunta. Magkano yung kandila? Magkano yan? 5 piso. Magkano daw? 5 piso isa. 10. 50. Tingnan natin doon sa bahay. I-deliver natin ito. Ano, sige po. Okay po, thank you.
Alright mga ka-two wheels, papasok tayo ngayon dito sa loob. Bibili ka ba? Bibili ka ba? Kandila. Okay, ayun yung simbahan. Mga ka-two wheels. As in wala pang nagsisidma, no? Dito yun. Likod ba? Ay, sa likod. Oo. Hindi, pwede namang umupo. Ano lang. Magsimba lang. Hindi naman nila solo yun eh. Okay. So ito yung daan papunta. Ito yung daan papunta dun sa kung saan nagtitinda ng mga kandila. Ayan, ayan. So punta tayo doon. Magtitirik lang kami ng kandila mga tuyos. And then we'll say a little prayer. And then ayun. Alright mga ka-two wheels, nandito na tayo sa kung saan nagtitirik ng kandila. So, pasok tayo and papakita namin sa inyo. Sa mga hindi pa nakakapunta dito. Alright. So, ito yung Lady Hope Manawag, no? So, sa mga hindi taga north, most likely hindi pa kayo nakakapunta dito. So, ayan. Ito sa famous na puntahan ng mga bikers. So, pumunta sila dito for a prayer para sa safe ride. Video ko na. Ayan si team. So magtitirik tayo ng kandila. So sa mga Katoliko, alam niyo na to. Kaskalat. Saan pwede pumasok dito? Pwede pumasok? Ay, yung... Hindi po, yung ano, yung parang... Sarang garden? Oo. Meron, sarado po yan sir. Sarado? Hindi na yan po kung bukas. Paikot, no? Dun sa baba, kabila. Oo. Saan? Dito? Dito. Sige, tingnan namin. Thank you. Ay, tingnan natin yung Rosary Garden, no? Rosary Garden kung bukas. Pero mukhang sarado kasi walang pumapasok. Sarado nga. Oo. So, yan. Pakita na lang namin sa inyo. Oo. Sarado. Pero, masisilip mo naman dito. So, ayan. Anong tawag yan? Yung yung dinaanan ni Jesus. Yung napako, tas Ano ba yan? Parang sa pasyon, di ba? Parang yan, rosary. Yan. So ayun. Yan. Station of the Cross.
Tama ba? Station of the Cross yun? Ito. Parang hindi, no? Parang Revolto lang. Na ano. Alright. So, ayan mga ka-two wheels, no? Yan yung likod ng Manawag. Di ba, marami nagpupunta dito mga riders, no? Tanggalin mo na. Siguro dahil din, karamihan siguro na nagpupunta dito. Ano? Galing sa ibang places. Oo. So, ano, di, karamihan kasi riders. At least, hindi sila sa border eh, papasok ng Pangasinan. Oo nga. Kaya siguro, Konti. konti ang nagpupunta dito. Mostly talagang mga locals ng Pangasinan. Oo. Nandito ngayon. Kung meron mga pailang-ilang mga taga-ibang lugar, may mga people sila. Tama. So, yun. Yan. So, if ever na mag-ride kayo and gawin kayong south, punta kayo dito. Going north. Kunyari, south kayo, tapos going north. Try nyo muna magpunta dito. Magsimba. And before kayo pumunta sa mga destination, journeys nyo. For blessing din, di ba? Tsaka solemn din yung place. Maganda yung place. Pinaganda niya ngayon. Dahil konti yung tao. Tamili. Oo. So, lang yung lugar. Na-preserve. Tama. Nakapilad lang before para sa talagang pasmalan. Oo. Hindi siya parang sila. Right. Okay. So, ito na yung end ng journey namin sa Manawag. So, mag-iisip pa kami kung saan kami pupunta since may time pa naman kami. So, update namin kayo mga ka-two wheels later, okay? Alright mga ka-two wheels, so after carefully planning, we decided to head to Lingayen Beach. It's still located in Pangasinan. Pangasinan.